mga ka-journey! Ayan, excited na naman tayo sa isang food trip natin. At ngayon, ay nakikita tayo sa Belgium, Antwerp. Yung mga hindi pa nakapanood nung ginawa kong vlog about Port of Antwerp, sana i-check mo siya. So ngayon, magpo-food trip tayo. At ang ating kakain ngayon ay syempre yung famous na Belgian waffle. May palakpak. Yay! Ayan, may pumalit kasi yung businessman dito. Nagtitipid siya ng mga chocolate, perfume, tapos na kinabukasan ng masintak. Kinabukasan, pabalik daw siya. Kaya sabi ko, bili mo naman ako ng waffle. Bili itong picture. Sabi niya, mas maganda kung bumili ka na ng waffle, strawberry at ng syrup. Kasi mas mahal yan, 7 euro yan. Tama, 7 euro nga yung bili. So eto, kinabukasan, may dala na siya dito. Nalapas ko yung isa. Ito yung apple. Then pa yung strawberry. Ayun. Tara po. And syempre ito pa yung isang waffle. At ito yung gagawin natin. Strawberry cream. Yung waffle nga pala, 30th to 40th century, meron na siya. Kaya yan. Merong mga nasusulat na sa history na nag-exist ng waffle. At the same time, sabi niya, doon ang pinagkaibahan ng American waffle at Belgian waffle. Ang Belgian waffle daw ay mas malalalim yung mga butas. Para mas marami daw syrup na maliit. Meron din tanong, sabi, ano ba yung ingredients ng waffle at pancake, parehas lang ba siya? Tignan nyo na lang lisado, pero dito parehas. Yan dito yung ano, tignan yan. Ayan yung recipe ng pancake at waffle. So may pagkakaiba siya, mas marami kang oil at sweets ang waffle. Okay? Ito yung resibo niya. Tingnan ko na lang. So inapot siya ng 30 euro. Kano yun? Ayun. Convert. So ngayon, try na natin. Simulan natin yung mukbang. Belgian waffle. Ang Belgian waffle parang pandesal. Saka must try talaga yan kapag napunta ka ng Belgium. Bukod sa chocolates, which is siguro susunod natin vlog yun, mag-umukbang naman tayo ng chocolate. Kaya mo natin itong Belgian waffle. Diba sa atin sikat na sikat yung Belgian waffle. Ito ngayon, authentic to. Nasa Belgium tayo. Kain tayong Belgian waffle, di ba? Ayos na journey. Try natin. You know? Kasi nung pwede pa kami lumabas noon, napunta talaga ako sa bahay, sa mismong city. Tinry ko rin talaga. Sige, nakita niyo yung mga post ko, tsaka yung shorts ko na must try. 5 must tries in Belgium. So, isa doon yung Belgian waffle. Tungkol sa chocolates, tsaka yung beer, tsaka yung mga parang isaw nila o street food nila. So, yun pa yung ibang pagsapat itong Belgian waffle. So, sige. Gawa natin, try natin. Gawa tayo ngayon. I-erect natin yung Belgian waffle. At meron din tayong try na blueberry. Halo-halo na itong jam na ito. Masarap din ito sa pagkakas. Blueberry, raspberry, ano pa mga berry. So, yung review, try na natin. So, siyempre meron tayong ka-journey na sama natin sana. Shout out nga pag yun. Kaya Pampirayan. Sa aking studio. Yan. Mamaya. Tsaka yung shout out din sa bumili. Si Sir, nakalimutan ko. Tsaka nakalimutan ko magpa-picture eh. Para may ebidensya tayo. Pero, okay na yan. Sarap ng strawberry. Okay. Yan o. Yan, sarap. Ano na? Sarap. Okay. So yung ginagawa nila sa mga restaurant na nakainan nila. Kaya lagyan nila ng cheese, ibabaw. Finish this one. At sinasyak nila yung
natin. Siya. Size lang ba? So, lagyan muna natin siya ng blueberry. Ayan, diba? Gagawin ko sana without and with. Sige, gawa tayo ng with and without blueberry para matikman natin yung difference. Konti lang. Hindi natin nalagyan ng syrup kasi medyo matalis na. Ayan, lagyan natin yung mga packets. Ayan. Kunti lang. Baka ma-overpower yung lasa. Okay, ito natin yung packets na. Tandaan natin yung merong blueberry nasa banda. Then, syempre, nagkagaya tayo na strawberry. And this is how we do it. Fancy again, sorry. Makmak. Wow, sarap talaga. Grabe. Sana hindi mag-fail kung pag-uma ka na. Ito na. Uy. Ito lang i-break. Ito ah. Yun na. Yun na. Yun na oh. Yun na oh. Ito eh. Ano pa natin ang parang may konting kulay. Yan. Sus. Nasa natin ang konti para makita natin. Presentation. Ito na, ating gagawin mo ako. DIY, gagawin mo ako. Kasi pagka bumili nga sa restaurant, mahal nga, 7 euro. Ito, less 30 euros, pero ang dami niya. Meron din ang strawberry kasi parang meron. Yun o. Ting-ting-ting! Oh. Gagawin mo ako. Para sa inyo natin yun. Ngayon, tatry na natin. Ulit na lang yan. So, kailangan ko na step. Good journey. Kain tayo. Sige. Bigyan kita. Oo. Yung sa'yo, malaki. Kaya natin. Siyempre, ang food palaging mas lalong sasarap yan kapag sinishare natin. Yan lang. Nagdagan natin lang. Yun o. Tapos, may idea na to. Uy, picturean pala natin. So, then, tingnan mo, anong masasabi mo? Yan, sama ka. Anong, nasulat mo yung pangalan mo, ano? Anong nasa? Ano lang? Masaya na lang. Tayo. Tayo. Bernie. Ito yung may blueberry. Wow, sarap, grabe. Parang nasa ng lasa. Yung lumabas kami dati, 3 years ago siguro, na wala pang pandemic. Panalo. Ganito lang gagawin ko, magpapabili na lang ako. Parang hindi pa, no? Nakakabig pa. Ito tumasahin. Ganito ka natin ng blueberry. Grabe. Panalo. Bobli pa yan. Kasi yun yung madaling tagasin. Ito sabihin ko pa, hindi natin yung sulit. Tara! Ang bako. Baka ito ko.
Meron pa, oh. So, hindi mo na kailangan lagyan ng syrup kasi itong cream, medyo matamis na siya. Kaya okay na siya. Diba? So, meron pa tayong pangkape dito. Pang next vlog Ano na. ba yun? Strawberry kasi yun na yan. Oo, nasa yung jam, nasa ilalim yung isa. So, ito yan, ha. Siyempre, iba naman, masarap pala ito, sabi niya sa akin. Initin daw muna, nakalimutan ko. Dapat pala init natin. Oo, lalambot lalim pala siya. Masyado na ako na-excite eh. Gusto niyo ating Belgian waffle mukbang ngayong araw na to. And we have to travel by food. Ayan. Subscribe, like, at kung gusto pa na mas marami pang food trip, gagawin ko pa kayo. Pero next time, mag-ano tayo, mag-chocolate mukbang tayo. Ayan, teka lang ha. Yun nga, may sponsor. Sorry. May sponsor na agad ako dyan. Grabe. Okay lang din yung pansin. Hindi na maraming chocolate nito. Naka-record to. Naka-record. Ayan o. Yan ang susunod. Ayan mga chocolate na nakakalasing. So, that's it. At sana nagustuhan nyo itong content na to. God bless. Always remember that life is a journey. We always travel like that.